Ayan. Papalitan rin agad natin yan. Sarap nito. Ayan, pamatay na guys. Oh. Kanin na lang, ulam na. Ito po yung promoter dyan ha. Tamis niya, no? Yan. Tamis po nito, bagong Model. huli. Model. Isang pagkakamali niyan, baliktad siya sa tubig guys. Ganito lang po, paggabi. Pag naiinip. Libre. Oh, libre yung mamingwit. Dagat. Libre yung mag-ihaw. Yung pagkain. Yan. Ayan guys, kung naalala nyo yung nilalagay namin ilaw guys, yun. Yung video ko na naglalagay ako ng ilaw, yun yun. Ayan o, sarap o, bagong uli. Ayan, Pinakamura na lang yata yung ano eh, yung... amoy pa lang, ulam Pangalan na. lang, yung Tamban. Tamban, oh. Tamban. Hindi kayo nakakadali ng tamban dito. Balik ka rin, Ayun din, balik ko sunod rin. na yan. Ouch. Wow. Malakas yung apoy. Yan Ayan o. o, ito na guys o. Sarap po. Yan eh, kain na tayo. Yan po yung mga promotor, yung dalawa na yan o. Yan. Tingnan nyo, baka Kapok lang po to, pwede na. mabangga nyo sa pasyalan yan. Yan, oh. Lalo na sa bata, yung mataba na yan. Libre. Libre ang pagkain namin sa dagat ngayon. Libre. Libre. Yan. Shoutout dyan! JTV Mix Vlog! Wow, sarap. Kain tayo, kain. Yan o, bagong-bagong uli. Tapos mo lang, nasa pagbago mo na. Saan natin lalagay? Wala tayong plato. No? Yung papel? Sarap nito guys oh. Kulang na lang nito, pantulak. Yung pantulak na may tama. Pala may soft drinks tayo. Oo. Wala kaya ang plato? Kuha muna na eh, pati soft drinks. Soft drinks, no? Oo. Naku, sige. Wala akong